Plano kong magdagdag pa ng isa pang ganito para doon. Kalimutan ko na. Pero ayan, kasi nilagyan ko na siya sa mga lang yan. May mga tutupin pa ako. So naglagay lang ako dito Hagrid's Brief para style mixed berries. Ayan, para kay kasi natatakot kasi ako ngayon, guys. Ang dami ng mga bata ngayon. Sobrang bata. Hello guys! Good morning. So today is June 17, 2018 at bukas na yung pasok ni Hagrid. And medyo lang ngayon, medyo busy lang. Kaya magiging busy ngayong araw na ito dahil marami akong gagawin sa paghahanda para bukas. So mamayang gabi ko pa makukuha yung uniform niya. So mamayang gabi ko pa malalabhan. And then, ayun, pakita ko lang sa inyo yung mga kahapon kasi hindi ko napakita, diba? So, eto, hindi ko pa talaga natapos ito, guys. Pero, ayan yung magiging itsura niya, oh. Yan, eto yung ganito. Plano kong magdagdag pa ng isa pang ganito para doon sa part na yan. Kasi, para mas may space pa sa ilalim. Kasi may maliit pa nito, guys, eh. Eto, mahaba ito. Eto, may mas maliit pa dito. Parang ganyan siya kalaki. So, ayun. So, ito yung Lipton na nilagyan ko ng, ito yung dala ni Mama Beef, sa Saudi pa siya. Ito yung dinala niya. So, binit-bit ko. Galing to sa amin. Kinuha ko. Hanggang ngayon, nandito pa rin siya. So, nilagyan ko ng mga kutsara. At ito naman yung sa Nescafe namin na dun sa mga malalaking bagay. At ito yung sa plato. Ito yun siya. Maliit lang talaga siya, guys. Talaga siya pang small spaces. So, ayan. And, dito sa ilalim, pwede ka maglagay ng something na So, ako yan lang yung nilagay ko. So, plano ko pang magdagdag pa ng isa siguro dito. Yun. Tapos, may pa-flower si Madam dyan. So, yan lang naman yung magiging itsura niya. Tapos, yung dito lang na part, magdadagdag na lang ako ng isang ganito. I mean, dalawa, tatlo. Ay, hindi pala dalawa. Ay, hindi pala pwede tatlo. Apat dapat kasi 2, 4, 66 ba to? 88. Kalimutan ko na. Pero, ayan, kasi nilagyan ko na siya sa mga coffee. Tapos may extra pa doon. And then, dito naman si Papa naman. Grabe naman makakuha, oy. Ito yung sa mga peanut butter. Ayan, and dito sa rice. Alam nyo, sobrang ganda yung sticker na nabili ko sa National Bookstore. Ayan, nilagay siya ng rice. Para at least alam namin. Dito sa ibabaw, wala pa masyado. Kasi pag mag-grocery ako sa mga snacks ni Hagrid. Ayun. So, ito pa rin yung cereal niya. Ayun. So, yung mga plato, dito ko na lang pinatuyo. Kasi masyadong doon pag masyadong magulo. So, ayan. Patuyuin ko na lang siya tapos ilalagay ko na doon. So, pasensyahan nyo yung mukha ko, guys. Dahil haggard talaga siya. Alam niyo naman, sobrang pagod ako this week. And hindi pa ako nakapag-mock up. Naghilamos lang ako. Pero, ngayon na nag-aaral na si Hagrid, may mga bagay lang, may mga changes na anong tawag dito, kailangan namin gawin kasi syempre may mga na siya, may mga gamit na, marami na nadagdag sa bahay. So since wala pa kaming mga organizers, alam niyo naman ako, pag hanggat meron pa magagamit, okay, paghanapan natin ng paraan. And alam niyo na, maliit lang yung spaces natin. Actually, kahapon, malinis pa to. Nung dumating sila kagabi ni Papa, nagkalat na naman yung kanilang mga, ayan. Diyos ko naman si Papa. So, ayun, inayos ko to kahapon. So, ayan yung itsura niya, nadagdag dito sa So, ayan, medyo pa. Ito kasi, tutupiin na lang yan. Yun yung mga labahin, konti na lang. Kasi, di ba, nakapaglaba na ako kahapon. Puti na lang yung lalabhan ko today. So, nagkalat-kalat pa yan. Pero ito yung aking tutupian ngayon. Andito na part, ito yung, actually, yung kainan namin. Pero kahapon, dinala ko na yung, kasi nasa kabilang bahay pa yung Coca-Cola na, bibilhan ko na lang siya sa pen. And, para may kainan kami. Kasi ito, dinala ko dito kasi mas mas pahaba, maliit. So, ayun.
So, dito sa part, ito yung mga damit. Ito, hindi ko pa natapos. Kasi kahapon nagmamadali kami. Sticker pa rin to, guys. So, ito may nilagay ako pambahay, pambalay. Bisaya yan. Pambalay na shirt. Ito yung mga puti, yung mga decolor. Ito naman dito sa mga panglakad niya at yung puti, sa uniform niya. Yung shorts and yung mga pajamas. Eto mga jacket niya. Pinababa ko yung mga jacket kasi hindi niya masyadong ginagamit yan kasi diba mainit dito. And yung mga panglakad, yung mga shorts, mga pants. Yung iba nga, hindi ko alam kung kakasya pa dyan kasi hindi pa ako nakapagtupi. So, eto naman, tingnan nyo, hindi na siya kagandahan dahil nabili ko din to sa Daiso, guys. I know, sa Japan Home pala. Nabili ko din to doon. So, medyo nasira na nga to eh. Oh, ayan, pang ano lang talaga siya, yung pang lightweight lang ng mga bagay. So, lalagyan ko pa siya ng mga ano dito. Sinadya ko rin itong ganito kasi since wala kaming pwedeng maghang ng ipon ko, Diyos ko. Kasi gusto ko talaga maglagay dito ng pero kailangan kasi barinahin kasi ano pa rin yan eh. Tawag dito, matigas pa rin. Hindi yan kahoy kaya kailangan barina talaga. And then dito na part, naghang lang ako dito. Ito yung mga panties namin ni Papa, panties, brief, yung mga ano. So, dyan ko na lang hinang. And, yung bra ko. Teka lang naman, hindi ako naka-prepare. Okay. Nagkalat na siya. Kahapon, malinis pa to. So, ito yung mga brief ni Hagrid. Actually, konti na lang yan. May mga tutupin pa ako. So, naglagay lang ako dito Hagrid's brief. Para hindi ako Hagrid's face towel, yung mga socks niya, face towels. Sobrang dami ng face towel. Puro mga puti kasi lahat. Kaya mamaya pagtupi ko dyan sa mga pag natuyo na yung mga puti, puno na ito talaga. Kasi yun yung mga puti, yun talaga yung mostly dinadala ko, especially ngayon na mag-aaral na siya. So kailangan puti talaga yung aking mga dadalahin. And then dito yung aming mga nilagay ko na lang dito. Actually kulang pa yan. Yung iba hindi ko na nilagay dito. So para at least si Papa hindi na siya hanap. And dito naman sa ilalim, guys, yun yung toys niya na for rotation. Actually, meron pa akong mga ililigpit pa ng mga toys pero wala pa akong time ngayon. And yung bag niya, isa din sa reason na ito yung inano ko kasi mahaba siya. I mean, yung space niya sa ilalim para malalagay ko yung bag, yung shoes, tsaka ito yung mga eto naman i-ano naman to sa school. Doon lang naman to etong Tupperware. Pero itong books, feel ko talaga dadalhin pa namin to sa bahay parate. And, ayan, para dito na lang, meron siyang, siguro bibili lang ako ng organizer for this, this side. So, yung mga bag, hinaan ko na lang dito. Kasi, yun talaga yung problema namin, yung wala kaming mapaglagyan. Kasi, ang hirap. Kasi wala nga kaming barina. Diba? So, ayan. So, eto na lang yung mga damit namin. Medyo konti na lang yung mga damit namin ngayon, guys. Kasi, yung iba, pinabigay ko na. Oh my God, sipon ko. So, yung mga pangbahay, panglakad namin ni Papa, at yung bra. Sorry naman. At yung mga shorts ni Papa, shorts ko. So, ayan. Konti na lang yung shorts ko. Kung Papa talaga yung dami-dami. So, ayan. Ang sipon ko talaga, Diyos ko. So, ito naman yung tutupiin ko. Sobrang pagkadami-dami. So, yan. So, ayan guys. Ngayon naman, magka-cover ako ng books niya. Pero, ipapakita ko na lang sa inyo to guys sa pag, yung What's in Hagrid's bag na video. Gagawa natin ng video to para makita nyo din kung ano yung laman ng niya, bag. So, ito yung books niya na kailangan ko i-cover. Nagbili ako kakapa kahapon ng cover, plastic cover, 39 pesos. Na ganito na siya. 5 meters ata ito. Yep, 5 meters. So, ayan. And after nito, maglalaba pa ako, guys. Alam mo guys, buti na lang merong mga ganito na talagang may ikse. Kasi before, diba, dun sa kapanahunan ko, yun talagang mahahaba talaga, sobrang haba. Ito naman mga medyo latest naman itong mga ganito na medyo maiikli na.
Kaya na-realize sila na dapat ka-size na talaga ng libro. Pero yun nun, kasi before talaga kasi sobrang. At least, ay ngayon, meron pa namang ito mga haba pa rin. Pero mostly mga ganito na mga maiiksi na talaga. Diba? Buti talaga yung mga tao. Mga ano na, matatalino na sila. Pinapadali na nila ng buhay ng mga tao. So yan. Hello guys, good afternoon. Ngayon ng mga bata. Sunday kasi ngayon. And ngayon ako nag-vlog ha. Pasensya na kayo panang. Kasi nasa ko sinabi ko, tumawag kasi si Papa tsaka ingay ng mga bata. Yung vlog ko, puro lang talaga ganito guys. Yung araw-araw kong ginagawa dahil hindi ako makapag-film, hindi ako makapagsulat ng ipi-film ko dahil sobrang busy talaga guys. As in talaga, sobrang busy. Hindi ko alam, hindi natatapos talaga. And yun nga, bukas na yung pasok ni Hagrid, kaya ayun, namili na ako ng mga babaunin niya. Buti na lang, bawal yung mga juices doon sa school. So, tubig lang. So, may excuse kami. Bawal yung mga Chucky. Siguro yung Yakult pwede. Pero yung mga chocolate, yung mga junk foods, bawal. So, yun, mas maganda siya. Tapos, mag-haul tayo guys. Diyan ko na lang kayo ilalagay dahil hindi ko alam kung nasan yung aking tripod. So, yung aking background, teka lang. Ayan. Kakatapos ko lang kasi maglaba guys. Hapon na, mag-ano lang oras na parang alas 5 na ata. So, pasensya na madilim ha. Teka lang ha. Lipat ko pa lang. So, ayan. Diyan na lang kayo guys ha. I-haul ko na lang yung mga napamili ko. Actually, konti lang to guys kasi kanina nagmamadali na kasi kami. Yun nga. So, eto, bumili ako ng spinach. Isang spinach para yun sa kay Hagrid. Eto, bumili ako ng burger bun para sa ano niya, sa snacks, sa ano. At actually, yung putas ko, ano na to guys, halo-halo na to yung pag-haul ko. Kasi hinalo-halo din yung paglagay. Melon. Ito din, para to sa mga snacks ni Hagrid. Since kasi ano siya guys, lunchtime yung ano niya, yung schedule niya is 10:30 to 1:15. So, ano siya, lunch. At syempre, mag-snack pa rin naman siya. So, alam niyo naman si Hagrid talagang kumakain yan. Ito na lang muna. Yung broccoli hindi na siya ganun ka, hindi na siya ganun ka-green, parang papunta na siya sa pagka-yellow. So, kailangan ko na lutuin ito. Ito pang baon niya, broccoli, beefy broccoli yung aking lulutuin. Siguro for tomorrow, titingnan ko kung makakaya ko sa oras mamaya or bukas. So, this is only 96. And medyo mahal yung broccoli ngayon eh. 96 naman, patatas, 37.75 para to sa ano. Tapos yung afritada yun, favorite kasi din ni Hagrid yun. Nakakailang ulit siyang dagdag ng rice pag yung ulam. And then carrots. So ayan, meron akong carrots, 19 and 45 cents. Ayan siya. 27.60. At eto, grapes. Bumili ako ng grapes, 96.10. Naghanap talaga ako. Hindi siya ganun kagandahan yung grapes na ito. Sa kaisano ko pala ito nabili guys. Ayan guys, ganun kaganda yung grapes. Pero okay na rin ito. Hugasan ko na lang itong mabuti. So, ayun, para sa baon. Parang sa kanya lahat to. Sa baon pa rin niya to for siguro lagpas isang 5 days na to. And then, apple, 74. Ayan, sa peraso. Siyempre, ako din, kakain din ako nito. Kaya ako ng Ziploc bag. Ganito lang, sandwich bag. Ito lang yung meron. This is 114 pesos. 50 bags na siya. Yogurt. Actually, mahal to na yogurt, guys. Just, akala ko naman 22.
35 pala, ang mahal. Kasi 22 yung nakalagay doon, hindi nga ako nagbabasa, siguro nga iba yung ano. Pero doon kasi siya nakalagay dito, yun, kinuha ko na lang siya. Greek style kasi ito, syempre mas mahal talaga yung Greek. Eto, meron akong vanilla, meron din Greek style mixed berries. Eto, sabon na Greek. Eto naman guys, for non-food, ito yung ano niya, crayons. Diyos ko naman. Bakit magpagkamahal-mahal ng crayons ngayon? Noon naman, yung crayons namin, iisa lang ano na eh. Tapos ito ang mahal. 6 large, hindi ko alam kung ano siya kalaki, pero large siya. Ito pala yung ibig sabihin lang ng jumbo. Jumbo yung nakalagay eh. Pero sabi ng teacher niya, okay, ito na yung large. So, 16 pieces. Each, so tatlo talaga, diba? Tatlo talaga. So, sa crayons pa lang, 400 na, diba? Kasi 150. So, nasa mga 450, diba? Ang mahal ng crayons. Bakit? Ang mahal ng crayons. Bakit? Yes ko naman, crayons lang, 450. Grabe. Noon, ang sasaya ko na magkaroon ng crayons na yung madami, yun, ang saya-saya ko na doon. Tapos eto, yun nga, papalitan ko na yung ano ni Hagrid kasi feeling hindi talaga siya safe. So eto, 189, tapos naging 155, tapos yung pag-punch, naging 135 na lang siya. So talagang natagalan ako dito kasi tinignan pa nila yung barcode sa ano, pero yun talaga yung price, 135. Kasi malaki, gusto ko kasi malaki kasi siya talagang malakas ng tubig, praise the Lord, hallelujah. Tapos baso, hindi ako ng baso kasi alam niyo ba yung malaking baso ko, yung puti, yung nakita niyo sa mga old vlogs, puro talaga nabasag. So, puro basag. Kaya dapat talaga yung baso namin dito talagang yung tawag dito, yung tingga. Hindi ko alam yung tingga. 29 pesos. Dalawang baso yung binili ko. Dalawang baso. So, ayan lang guys. I hope you guys enjoyed. Then, papaalam na ako dito sa vlog. Dahil, mamaya, kung makukuha na namin yung uniform at hindi ko alam kung makakapag-vlog pa ako. Kasi, parang matatagalan kami. Papunta kami sa kabilang bahay. Hindi ko pala napakita sa inyo ito, whole chicken yung binili ko. Parang yung free range. Free range din to guys sa Magnolia. Ayan siya. Open para sa inyo para makita niyo. And free range chicken. Ayan. Ang price nito guys, nasa ano lang, magkapareha lang sila ng per kilo doon sa leg part ata yun. Yun, dala magkapareha sila ng per kilo nito. So, ito na lang yung binili ko. Tsaka, ayun, per at least, diba? Freshness guaranteed. Liver and gizzard. So, okay. May liver at gizzard na pala to. Okay. Okay. And then, 213 and 85 cents yung nagbili ko dito. Is para kay Hagrid kasi talaga ito. Natatakot ako sa mga, tinatry ko talaga mag-organic guys. Kaya, we tried, work hard talaga para talaga mabigay namin yung pangangailangan ni Hagrid at saka hindi yung kasi natatakot kasi ako ngayon guys, ang dami ng mga bata ngayon, sobrang kabata pa, may mga cancer na sobrang pagkabata pa, ang dami ng mga sakit, kaya yun ang kinakatakot ko kasi before wala naman yan eh, kahit kumain ka ng manok at totoo yun ha, yung manok talaga nakakabading kasi yung hormones daw kasi nun yung sa tinuturok dito sa manok, yun daw yun parang parang nakakaano yung hormone sa tao. Yun, hirap i-explain na try ko talaga na, yun, wala kaming hotdog. Hindi ka makakita ng hotdog kung mag-hotdog na kami sa pizza. Kung talagang, yun kasi kailangan, yun lang yung may lalagay ko sa pizza. Hindi ng mga bata. Pero, ayun siya. Free range. So, si Papa lang yung ipapakat ko niyan. So, yun lang guys. So, I hope you guys enjoy. At saka, papalit lang sinabi, no? Kasi bukas, another day na naman bukas. Dahil bukas yung pasok ni Hagrid. So, bukas, abangan ninyo kung ano yung itsura ni Hagrid na mag-uniform. Dahil excited na rin ako. At mamaya kukunin ko na yung uniform. Hindi ako sure kung makakapag-vlog ako doon. Kaya magpapaalam na ako dito. Dahil si Papa, straight si Papa ngayon. Mamaya pa siya uuwi. So, doon na lang siya hihintayin. So, yun lang guys.
Follow nyo pala ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At meron tayong Facebook group na pwede nyo i-post lahat ng gusto nyo i-post doon ng mga budgeting tips, budgeting style, o paano mag-ipon. Ilalagay ko yung link sa description box or doon sa comment section below. And yun, see you in my next video guys. Babush! Ayun siya lahat. At ito yung books niya. At ang grayo sa pagkamahal-mahal. Diyos ko naman. So, ayan. Kailangan ko linisin ito lahat. Dahil UCR, kailangan ko pa rin linisin.